Wag! Anong meron, kuya? Pampasarap ng kanyang... Musi mga kasara ko nga pala si Paolo at ngayon dadaan natin mga memes ngayong linggo. Ang tema daw ay titikman o tatakpan. Bigyan mo natin ang score dyan. Gawa tayo ng pseudo challenge ngayon. Kaya atin na agad simulan. Okay, anong meron dito? So this person... sarili mo. What? Sobrang curse nito. And then i-out main talaga eh. Gusto mo talaga naka-hard mode eh, no? May mga tao talaga gustong hard mode yung kanilang landi game. Pero okay lang yan mo no, single ka na mas matagal. Mas makakapose sa sarili mo. Tatakpan. Tatakpan ko to. Okay. So dito galing. Benjamin Alves. Titikman. May laugh track pa. Maya! Hindi ko naiintindihan. Bisaya ba? Ayoko na ng laugh track. Joshua Garcia. Garcia? Disgrasya. Ano naman? Ba't mo tatakba si Joshua? Die. Naabos na dyan mong kuan. Gokod. Tatakpan. Sige. Gusto na kong open. So. Oh my God, akong ute. Hindi. Alam ko yun. Swerte kayo mga kaki. Sampalin mo nga, sige. Sasampalin o sasaktan. Sobrang curse nito, men. Sobrang kasumpa-sumpa tong video na to. Titikman. Siyempre, pero lang si Main ayaw niya tikman. Tatakpan at gusto ko ng kalimutan. Leche. Sunod. Galing kay Sai. Oh my. Okay, isa. Uli ka, boy. Valorant ka na lang kasi. Asim, naamoy ko na. Pagad ko. Bakit? Pwede naman pakita eh. Ano po, nagkaya po siya, parang iniiba niya po yung ano niya, Roblox po. Ay, Roblox lang pala, maliit na bagay. Kala ko kung ano eh. Roblox patch update lang yun, di ba? Yung ano, ay textures, ano lang yan? Wally textures. Oh my. Ayan, nakikita ko yung pinanood ng bata na doon sa screen. Ito yung mga kumakalat na imahe na napagtitripan tuloy yung mga matatanda eh. Ito naman, Itbulaga, ayaw man lang bigyan ng lecheng disclaimer na wag mo kayo maniwala, ma'am. May nagsabi pala sa sa comments na yun ba yung tita natin na conspiracy theorist na may mga laruan daw ng bata. Sinabi sa akin na toy collector pala si Alden Richard. Di siya main collector, pero ano daw siya. So kung fan ka, dapat alam mo rin yun. Pero ayun nga, titikman. Sunod, Alden. Wala na ako ala-ala namin. Tinuha na ni Arjo. Sana ako na lang. Miss na miss kita Yaya Dabde. Parang di naman. Parang pinagloloko mo kami, Alden. Titikman. Dahil di niya rin natikman. Nag-DM. Pumunta ka sa Counting Overcall. Hey! Di naman maitim yung siko ko. Ay, paki-blur yung malapit sa... Ano ba? Di ko yan titikman, di ko yan trip. Di tayo talo. Pero baka may mga ano dyan, mga paborito kong LGBT dyan. Alam ko titikman natin yan. Ano to? Inasal. Titikman ng tropa. Lagay mo sa titikman yan. Titikman natin yung tropa na. Ito yung tropa time. Yung pag kinakabahan yung mga babae na, ano ba ginagawa niya pag hindi ako kasama? Ito lang naman. Marinade niya. Pampasarap ng kanyang libag. Pag kiniskis mo, lalabas yung libag mo, dahan-dahan. Extra service o extra rice, pumili ka. Nasa rin steak. Nasa rin ipapasok mo sa puwet yan. Ay, baka iba ipasok sa puwet yan, hindi yung stick ha. Sunod. Dali kay George. Babae naglalakad pa po. Ewan ko ba? Ayoko maging classist, pero maraming ang ganun pangyayari. Marami na ako narinig mga kwento. I'm sure may mga nanonood na babae dyan na pinagdaanan yun. Mga construction worker kwarto na paano nag-apply sa resume. Dapat ay mag-catcall kahit once a day. Marunong mag-catcall. Professional catcaller. Ayan, titikman. Gusto nila na titikman yan. Ano na yung mga mapuputi. Mga sobrang puputi ng pulbo. Yung tipong inuubo na mukha ng payaso. Yun yung mga trip na trip nila. Yung labas dede. Sunod. Sa damuhan Halika rito. Magtampisaw sa salong. Pugi ng ina. Shit, man! Shit, man! Iba ang tumikim! Takpan mo, takpan! Hindi mo pa yung takpan mo yung mata nung...
Bigati. Saglit. Ang masaktan. Anak, kalabaw lamaw. Nakalabaw, lamaw, lamaw, lamaw. Ikaw ay nakalabaw, lamaw, lamaw, lamaw. Ika'y nakalabaw lamaw. Lamaw, lamaw. Ikaw ay nakalabaw. Bawi na lang next kaututan mo. Titikman, dahil natikman ang iyong pinakamamahal ng iba. Sunod. Galing kay Kimochi Yao. Titikman. Masarap yan, boy! Yes, very good. Ito, tama naman. Titikman ko rin naman yan. Sunod, Jollibee. Ito yung kinakain ng dalawa kanina. Bida ang kabits. Ay, ako. Sige, tatakpan. Takpan mo yan yung makeup. Battle of Endangered Species. Here, on the left, we have the Homo baklatus, chasing his opponent on the right. Which is the Homo Wampictus with the age of 41, height 5'9". Pag ito susuntukan ito, kalmutan na rin eh. No? Ang sakit manuntok yan pag ganun, yung parang sampal, ang bigat ng kamay niyan. Match na match, Balmond versus Terris. Para maubos ka naman. Sino ba nanalo dito? Paki-update nga ako. May win streak pala itong nasa kaliwa, si Poloy. Alam mo yung mga pala nila, sobrang mamacho pa eh. Poloy, Renante. Parang mga macho sa kanto eh. Pero macho pala gusto. Titikman. Paano sila? Macho sila. Dapat natin tikman yan. Tunod. Paano ligawan na babae nasa bawat saglit ang masaktan. Ito pala yung pinunod nung kalabaw eh. Mag-tutorial ka na din ng paano magbayad ng sariling kabaong. Sige, pagpatuloy mo yan. Tatakpan! Huwag nyo ito tignan. Ito yung mga na pinapanood sa YouTube na dapat tinatakpan. Sunod! Galing kay Justin. Ano meron, kuya? Kuya, 45 inches yung buhok sa may sinangag. Nakita ko, pare. Grabe naman measurements yan. Ano eh. Tapos, nung pagpiga ko ng kalamansi, Naka-ano ba siya? Nung Naka-wireless pagpiga ko ng pa. kalamansi, sinausaw ko yung manok. Nung bandang pagsubo ko, pare, may buhok. Ayan o, nakita mo, pare o. Masarap naman, no? Kasi itim na kuko mo yung buhok, ah. Ayaw yan, ayaw. Pare, may buhok. Hindi pwede yan. Hindi pwede yan, pare. Masarap pa rin naman eh. Pero bakbak. Pero wala eh. Wala na akong pake. Masarap pa rin yung tinola eh. Ano gagawin natin? Titikman para pagtingin niyo sa manok. Ganon. At asawa ko, love, kain tayo sa labas yung sosyalin, yung chef nagluluto sa harap. Oo naman diba, may amoy mo pa yung mantika. Yung laway doon nagluluto, pa nagkipag telebabad, nakikipag-usap sa phone, nag-ML, diba? Di mo matawag. Titikman ko yan, puchak. Kahit yung palaman mo mismo, mas marami pa sa pasensya ko. Ganun kanipis. Kakainin ko pa rin yan. Masarap pa rin yan. Sunod. Ano ba to? Ano ba tong tema na to? Masarap naman yan. Galing sa malunggay. Ayun yung mukha ko. Kamong game pandesal. Tatakpan. Dahil natakpan yung nasa kaliwa eh. Dinadaan mo ko sa eh. Gaguhan eh. Sunod. Bakit? Pudede. Ay, no. Pudede eh. Titikman! Gusto ko lang naman eh. Tikim lang. Pag mo takpan, gusto ko tikman. Lagay mo sa titikman. Okay, Lindsay. A mí me gusta como tú lo meneas. Muévete ese bam bam y grita. Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita. Ang galing si Tito sa gilid. Sunod, tatakpan. Parang tatalo na lang ako bigla sa jeep. Ano meron? Okay na. Ito ka na. Sino ang top, sino bottom? Diba, hindi natitikman na tatakpan. Top o bottom? Pagbotohan kayo sa ating comment section. Sino ang nasa top? Yung kaliwa o yung nasa kanan? Being a third wheel is both an honor and a responsibility. Ano to? Wag! Takpan mo, mata mo! Wag mo titignan. Proud of you, baby. You didn't look. I only want to look at your eyes. Damn! It's beautiful. Tatakpan, di ba? Dapat focus lang. Sunod. Ito, nagtimpla ako ng kape pero ako yung sumara. Ako rin uminit yung ulo eh. Para yung kape. Sunod. Benjamin Alba. Titikman. Oh, vak lang to. Gusto ko tuloy sila makapodcast. Anong nangyari na sa kanila? Kamusta na sila? Sunod. Literal of the titikman. Alam ko like yung ginagawa rin sa SM yan. Pag mag-aantay ako matapos yung magulang ko. Pero magkukunyari pa ako parang matali. Masarap na ito.
Masabihin ko sa nanay ko, wait lang po ay tadalan ko po. Dadala mo yung toothpick, yung may may ham o spam o ano pa niluluto. Libre pagkain eh. So talaga mapapainom ka kung contractual din ng trabaho mo sa SM o kung saan man to. Tatakpan ko ang kontrata para di ko makita ang contractual. Sunod, leche. Galing kay Vince. Mag-repair. Kaya pala sira yung laptop mo, boss. Nag-overheat. Damage LCD nasipan. Takpan mo yan. Okay. Siguro sa ganito rin paraan, kumalat yung scandal nila Chito Miranda. Diba? Kasi, sorry, video ata sa laptop ata nila yun. Pero yun, nice. Mukhang nakatikim yung mga gusto mong takpan dito. Sunod, the villain no one asked for. LGB Division. Oh, tayo, pinilit ko yan. Sunod, at paguli. Magaling kay Jeric. Wholesome naman. Ano yan? Kala ko ano yan. Ay, salamat. Wholesome ba to? Ba, ito dapat yung mga inano ng mga bata, hindi titikman o tatakpan. Okay. 2 letters for the number. Everybody read! Okay, now let's try to discover what's in the balloon. Hey! Coco Melon! Iba kasi gusto nyo mga Coco Melon, eh, leche. Let's arrange the picture and let's apply the parts of the skeletal system from skull down to thigh bone. Okay, Zene! Ang hirap naman nun. Identify. Diyan ang skull. Okay. Okay, next. Pucha, pinagsama niya yung araling panlipunan tsaka ano. Okay, very good. Nasa Saka- ang thigh bone, thigh bone. Galing naman. Pinagsama-sama niya, pucha. Thigh bone, thigh bone, thigh bone, hip bone. Hip bone yan Okay, eh. now bigyan Tapos natin siya mag-TikTok ng ka, TikTok! Andres Bonifacio Black. 1, 2, 3, go! Palit. Buhay! Okay, for that, meron Gusto ko rin ng ano, kung meron Andres Bonifacio Club, gusto ko rin ng Apolinario Mabini standing ovation. Ano kaya? Okay, everybody read well, yan, go! Oh, sa top. Maraming natitikman sa top. Yay! Okay, down to the hip bone. Very good. Now, bigyan natin si Stefan ng Jose Rizal. Nakatalikod ba yan? Ano yung Jose Rizal Club? Okay, everybody stand. 1, 2, 3, go! Ga! Wait lang, teacher. Medyo dark yun. Kala ko parang wholesome yung dulo. Ano ba? Hindi to titik mo natatakpan. Matututunan ng mata meron dito. Okay lang. Okay, take your seat. Gusto ko na konting humor sa aking mga teacher. Okay, ito. 4. Okay, now let's apply the ratio. Grabe, halo-halo talaga. May ratio pa. Pag-apply ang ratio. Arsenio. 4. Very good. Now let's count 1, 2, go. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Everybody read. Anong tawag dyan? Anong tawag dyan? Ratio. Everybody read. Ang galing. Ano? Okay. Militar. Pero sa totoo lang yung mga ganito, maaalala mo dahil sa mga ganyang klaseng kante. Kaya din ako natutong mag-memorize ng mga facts na mas madali mo maaalala nang hindi mo masyado iniisip. Effective yung mga ganyan. Yay! Mga pag-email na ako! At pal! Yay! Bye-bye! Ingat! At sa inyo rin, paalam din yung mga cancer. Mag-ingat kayo pa uwi. Dali ng payong. Ano ating kanta? Huwag nyo na like, share, at subscribe. Paolo na mamaalam. Shoo!